Idol mo to. Yes, chili sauce. Remember? Nantay ko si Jay eh. Nantay ko si Jay. Oo, kotse. A few moments later. Big shout out po to Gios Ilocanos Blend. Ayan, ito yung chicken oil. Ito yung ginagamit natin sa mga mang-inasal natin, barbecue, yung mga hindi na gustong mag-ulam. Ito na, kanin at chicken oil lang, sapat na. So yung mga uncle ko dyan, mga auntie, manang, manong, ading, ayan. Dito lang to sa Ilocano, available sa mga local stores dito sa Ilocos. At syempre, via Shopee, meron. And then, meron sila spicy garlic bits. Ito, pagka inaantok ako sa biyahe, ang sarap nito. Itikman natin to mga idol. Ayan. Tulog ka? Huwag mo tindihin, kaya ko yan. Narinig niyo, di ba? Malutong. Tulog na ako. Boss, legit. Legit? Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Sarap. Masarap. Malo. May sipa. Isipa ako nga. Bili ako sa book. Tapa, si Jawo. Legit mga idol. Crispy. Spicy. Nakalagay dito, spicy garlic bits. Spicy talaga siya. Pero, ano naman, tolerable siya. So, recommended din tong spicy garlic bits. And then, yung chicken oil nila. Meron din silang Chili sauce. chili garlic sauce. Ito, masarap to sa siomai. Yung mga pang-dip ng merong toyo. Ito, perfect na perfect sa toyo to, sa mga oyster. Basta, yung mga condiments na gusto nyo, patis, tinola, ito. Hindi nyo na kailangan ng sili. Chili garlic sauce. Yan. Meron pa tayo dito, Chili oil. chili oil. Ito yung mga, kahit yung niluluto-luto nyo lang, lagyan nyo lang nito. Hindi nyo na kailangan bumili ng sili kasi mahal ang sili. Lagyan nyo lang ng konti. And then, konting ano lang, konting halo-halo lang. Meron ng kick, dahil ito lang, meron ng kick. So, ito, meron na ang ham. So, yun, big shout out to Gios Ilocano Blend. Recommended po to ng buong Team Graffiti All-Stars at ng Quadro. Quadro de Alas. Let's go! Franchising.